Hello mga kako-accountants! Ang topic natin ngayon ay tungkol sa cash and cash equivalents. Let's break down the topic into two. First is cash. In theory, ang cash is defined as money and any other negotiable instrument that is payable in money and acceptable by the bank for deposit and immediate credit. Also, to be reported as cash, an item must be unrestricted in use. Tingnan natin ang cash into two categories. Una ay cash on hand. Ito ay pera na readily available na hugutin at anytime and physically visible sa iyo. Maaaring ito ay coins, o bills, or check, at petty cash fund. Ang coins at bills ay obvious kung ano ang mga ito. Nasa wallet o pitaka, or drawer or vault kung marami. On the other hand, ang customer's check ay kailangan usisain ng petsa na nakalagay sa cheque. Kinakailangan na ito ay hindi nakapetsa in the future or di kaya naman 6 months ago. Magbigay tayo ng halimbawa. July 25, 2020. Si Merlinda ay nagbayad ng utang niya kay Professor A sa pamamagitan ng pag-i-issue ng cheque in the name of Professor A and it is dated July 25, 2020. Definitely, ang cheque na binigay ni Merlinda ay classified as part of cash. To record the transaction, si Professor A ay nag-entry ng debit cash and credit accounts receivable from Merlinda. Paano naman kung ang cheque ay dated October 15? Ito ay tinatawag na post-dated check. Hindi ito pwedeng maklasify as part of cash as of July balance sheet date kundi kailangan pa nating hintayin na dumating ang araw na yon para maklasify ito into cash. So kailangan baliktarin ni Professor A ang nauna niyang entry by debiting AR from Merlinda and crediting cash on July 31, 2020. On the part naman ni Merlinda, kung siya ay nag-accounting ng mga cheque niya, ang recording niya ng pag-issue ng cheque ay debit accounts payable and credit cash. Sa pagdating ng July 31, 2020, considering hindi pa ito cash ni Professor A, dapat niyang baliktarin ang entry na ito kasi siya pa ang nagmamay-ari ng cash. Ipapaano naman kung si Merlinda ay nakapag-issue na pala ng cheque dated more than 6 months ago? Na-record ni Professor A ang cheque na ito, kaya lang sa sobrang kabisi ni Professor A, hindi na niya napansin na nasa drawer lang pala, hence hindi niya napa-encash sa bangko. Ang tawag sa check na to ay stale check. Ang stale check ay parang paso na at considerin pa rin ito as cash ni customer. Para mabayaran si Professor A, kailangan mag-issue na ulit si Merlinda ng panibagong cheque. Every month end, habang hindi pa nai-encash ni Professor A, ay kailangan mag-entry si Merlinda ng debit cash and credit accounts payable dahil material ang amount at expected na babayaran pa. However, ang credit ay maaaring miscellaneous income kapag immaterial ang payable niya at hindi na niya planong bayaran ito. Paano naman kung ang cheque ay ang undelivered or unreleased checks? Ito ay mga cheque na ginawa or na-prepare at na-record sa libro ni Merlinda pero hindi pa na-release or nabigay kay Professor A. Accordingly, an adjusting entry ay kailangan ma-record sa libro ni Merlinda para ma-restore ang cash at ma-reset up ang liability. Aside from customer's checks, mayroon din tayong tinatawag na traveler's checks. Outdated na actually ito dahil ang mga tao ngayon ay nagre-rely sa debit at credit card sa pagta-travel. But for purposes of discussion, isama lang natin ito. Aside from traveler's checks, ay ang cashier and manager's checks. Ang mga ito ay part of cash. So much with checks. Punta naman tayo sa petty cash fund. Ito ay pondo for small types of expenses. Halimbawa, si Alan ay ang delivery guy ng cookies and pastries bake shop. Birthday niya ngayon at naisipan ng mga kasama niya at boss nila na si Professor A na sorpresahin si Alan ng kaunting handaan. Sa halip na gumawa pa ng cheque, kumuha si Clara, yung accountant ni Professor A, ng 2,000 sa petty cash fund.
Siyempre, with the approval ni Professor A. Ang petty cash expense na yon ay i-replenish ni Clara sa mga susunod na araw. Abangan nyo ang topic ko tungkol dito sa mga susunod na episode. Pangalawang type of cash ay cash in bank or nasa bangko. May iba't ibang klase ng cash in bank. Meron tayong tinatawag na current account, savings account, time deposit account. Sa current account, ito ay equivalent sa tinatawag na checking account. Ibig sabihin, meron kang blank checks at pwede kang mag-issue anytime na may kailangan kang i-purchase. Ang kagandahan ng pagkakaroon ng checking account ay dahil safe at madaling dalhin ito kumpara sa bit-bit mo ang pera sa pagbibili ng mga significant or malalaking items. Ang disadvantage naman nito ay hindi umaani ng interest income ang pera mo sa bangko kasi nga you have the ability to issue a check anytime soon. At dahil dyan, mas mahal at mahirap ang pag-o-open ng current or checking account. Based on experience, 10,000 ang kailangan i-maintain sa bangko na pera. Dahil kapag bumaba ang pera mo sa required maintaining balance, matcha-charge ka ng penalty maliban pa sa no sufficient fund balance issue kung nag-issue ka ng cheque for more than the maintaining balance. Ang maintaining balance or what is called as compensating balance ay ang minimum balance to maintain the checking or current account. Kung ang compensating balance ay hindi legally restricted as to withdrawal, ang compensating balance ay part ng cash. Pero kapag ito ay restricted because of formal agreement, it is classified as current asset with account name as cash held as compensating balance if the loan is short-term. Non-current asset naman ito if the loan is long-term. Samantala, ang savings account naman ay ang mostly mayroon ng tao. Mas mura ang balance required to open a bank account. Mas mura din i-maintain at walang hassle. Nakakakita ka pa ng interest every month. Kaya lang, ang disadvantage niya ay meron siyang limit sa daily transaction. Pwede ka lang mag-withdraw up to a certain amount today, let's say 60,000. Beyond that, bukas naman ulit. On the other hand, ang time deposit ay similar sa savings account. Pero may certain period na hindi pwedeng ma-withdraw ang pera. Considering na mas mahaba ang restriction na di mo ma-withdraw, mas higher ang interest income na nakukuha dito kaysa sa savings account. At saka, hindi din ito classified as cash but as cash equivalents. So, the time deposit account brings us to the discussion on cash equivalents. Cash equivalents are defined as short-term and highly liquid investments that are readily convertible into cash and so near their maturity that they present insignificant risk of changes in value because of changes in interest rates. Ang dapat pakatandaan lamang sa cash equivalents ay ang maturity. Kung ang maturity ay equal or less than 3 months, we report this as cash equivalent. If 3 months to 1 year, ito ay hindi cash kundi part of current asset, could be a short-term investments. If more than 1 year, ito ay long-term investment classified as non-current assets. Aside from cash on hand, cash in bank, at cash equivalents, ang bank drafts and money drafts are also part of cash. Ang bank draft ay isang type of cheque. Instead na ikaw or tao ang issuer ng cheque, ang bangko ang tagagawa or tag-i-issue ng cheque. Dahil dito, bago makagawa ng cheque si bangko, kailangan ma-review na muna ang credibility or sufficiency ng account ng payer kung mayroon talaga siyang pondo. Therefore, na-eliminate ang issue ng talbog na cheque or no sufficient fund or NSF check. Ginagawa normally ito kapag sobrang laki ng amount na kailangan bayaran, sabihin natin 1 million at ang seller ay walang trust sa buyer na makakabayad. Maghalimbawa tayo, si Professor A ay mag-i-expand ng negosyo. Gusto niyang magpatayo ng isa pang branch sa Pampanga. Meron siyang nakitang bakanting lote sa isang syudad. Nakontak niya ang may-ari upang bilhin ito. Dahil hindi kilala si Professor A, nag-require ang may-ari ng lupa ng bank draft worth 2 million. Nagpunta ngayon si Professor A sa BDO para magpagawa nito. Base sa review ng bangko, mayroong 5 million si Professor A sa kanyang BDO account. Hence,
Gumawa si bangko ng bank draft worth 2 million as guarantee sa taga-benta ng lupa na verified at may pera si Professor A. Once mabigay na ito sa seller, ang bank draft na ngayon ay classified as cash ng may-ari ng lupa. On the other hand, ang money order ay similar sa bank draft in terms of it being a prepaid. Ang kaibahan nito sa bank draft ay, una, ang buyer ay kailangan magbigay ng cash para makabili ng money order. Pangalawa, hindi lang bangko ang nag-i-issue ng money order, kundi any approved institution such as the post office or a certified store. Pagkatapos natin mapag-usapan kung ano-ano at alin ang mga cash at cash equivalents, pag-usapan naman natin ang measurement or valuation nito. Ito ay measured at face value. Pag sinabing face value, kung anong nakikita mo na amount sa harap mismo ng bills, coins, or document. Kung ito naman ay other than a Philippine peso or naka-foreign currency, kailangan i-convert mo ito into Philippine peso using current exchange rate. Ibig sabihin, yung foreign exchange rate as of the date na nagmameasure ka. If kung ang bangko kung saan nakadeposit ang pera mo ay in bankruptcy, cash should be written down into estimated realizable value. This means kung magkano lang marirecover mo. Normally, ang depositor ay covered ng PDIC Maximum Deposit Insurance na worth 500,000. Kung meron kang 1 million sa bangko, at in case lang na mabankrupt ito, ang 500,000 ay siguradong mabibigay sa iyo. Samantala, walang kasiguraduhan ng kalahating 500,000 na mabigay sa iyo. Classification of cash fund. Ang cash fund ay classified as current or non-current assets in parallel sa classification of the related liability on which it is intended. If it is set for current operations or for payment of current obligations, such as payroll fund and petty cash fund, then it is a current asset. Otherwise, it is a non-current asset or as shown as long-term investments. Napag-usapan na natin ang bank draft. Ano naman ngayon ang bank overdraft? Kung sa accounting may rules of debit and credit, ang bangko din ay mayroon din. Isipin natin na ang cash ay asset. Kapag magde-debit ka ng cash account, ibig sabihin, dinaragdagan mo ang cash. Kapag i-credit mo ang cash account, binabawasan mo naman ito. Kabaliktaran nito kapag bangko ang pinag-usapan. Kapag sinabing daragdagan mo ang pera sa bangko, ibig sabihin i-credit ni bangko ito sa account mo. Kapag mag-withdraw ka naman ay i-debit naman ni bangko ito. So, ang normal balance ng bank balance ay credit side. Kapag ang running balance ng cash mo ay nasa debit side, ang ibig sabihin nito ay bank overdraft na siya. Nagsusobra ng withdrawal or debit ng bank balance mo. This signifies a current liability already rather than an asset on your part. However, there is an exception to this rule. Kung meron kang dalawang bank account sa bangko at isa lang doon ang naka-bank overdraft and the rest ay credit balance with more than the amount ng bank overdraft, pwede mong ipag-offset ang mga yon at masasabing wala kang liability. Sabayan niyo akong sagutin ang ehersisyo na ito. In connection with your audit of Caloocan Corporation for the year ended December 31, 2006, you gathered the following. Diretso na tayo sa kung anong requirement ng problem. Ang sabi dito, based on the above information and result of your audit, compute for the cash and cash equivalent that will be reported on December 31, 2006 balance sheet. So, isa-isahin natin. Una, current account at Metrobank 2 million. Ito ay part of cash. Next, current account at BPI, negative 100,000. Pansin natin na iba ang bank account, BPI ito samantalang Metrobank ang nauna. Hence, hindi ito part of cash kasi hindi pwedeng ma-offset. Ito ay liability. Next, payroll account 500,000. Ito ay isang cash fund or pondo for payment ng current obligation or in relation sa operations. Hence, this is part of cash. Next, foreign bank account restricted in equivalent pesos of 1 million. Hindi ito part of cash dahil restricted ito.
Magiging part of cash ito sana kung unrestricted cash. Next, postage stamp 1,000. Ito ay hindi part of cash kundi prepayments. Kung naranasan nyo magpadala ng sulat through post office, ito yung maliit na sticker na binabayaran at dinidikit sa sobre bago mo ipadala sa post office. Hindi na masyadong ginagamit ito ngayon kasi may cellphone na at may courier such as LBCN etc. Next, employees post-dated checks 4,000. Hindi din ito part of cash. Ang check ay galing sa employee or inisyu ni employee, hindi ni company. Mukhang sa sitwasyon na ito, magbabayad si employee sa company. Pero since post-dated check, meaning dated in the future, hindi pa siya part of cash ni company. Ito ay receivable from employee. Next, IOU from controller's sister 10,000. Hindi din ito part of cash. IOU is an abbreviation ng IOU, meaning a receivable. Next, credit memo from a vendor for a purchase return of 20,000. This is also not part of cash. Ang ibig sabihin kasi nito, may binalik ka na item sa supplier dahil may damage or for whatever reason. Instead na i-refund ka ng cash, ang ginawa ng supplier, mag-issue na lang siya ng credit memo. Meaning may utang ang supplier sa'yo. So susunod na bibili ka sa kanya ay i-offset mo na lang ang credit na yon para mabawasan ang babayaran mo. Next, traveler's check 50,000. This is part of cash as discussed earlier. Next, NSF check 15,000. This is not part of cash. Ang NSF check na na-issue ng customer ay walang pondo, hence no cash is given to you. Next, money order 30,000. Yes, this is part of cash. Next, petty cash fund 4,000 in currency and expense receipt for 6,000. In total, petty cash fund is 10,000. Ang part of cash ay ang 4,000 in currency lamang kasi yung 6,000 ay nagastos na at need pa i-replenish para maging part of cash. Next, treasury bills due March 31, 2007 purchased on December 31, 2006 worth 200,000. This is part of cash equivalent since pinurchase ito na ang maturity ay 3 months. Next, treasury bills due January 31, 2007 purchased January 1, 2006 worth 300,000. This is not part of cash because its maturity is more than 3 months. Hence, this is part of long-term investments. So, if we compute how much is part of cash and cash equivalents, ang sagot ay 2 million plus 500,000 plus 50,000 plus 30,000 plus 4,000 plus 200,000 is equals to 2,784,000. Hanggang dito na lamang ang discussion ko. Sana ay naipaliwanag ko ang cash at cash equivalents ng malinaw. Sana ay maibahagi rin ninyo ang natutunan nyo mula sa akin sa iba. Hanggang sa muli, Kaku Accountants!